Paliko-liko at tila nakakahilo. Parang isaw sa zigzag at kung aerial view, korteng ahas. Ito ang Snake Road ng San Jacinto. Ang humigit kumulang 2 kilometrong kalsada na nagdudugtong sa Barangay Santa Maria at San Juan ay isang farm-to-market road project na natapos noong 2022. Hinulma ang Snake Road kasunod sa ipinagawang irrigation system kaya ito naging paliko-liko. So mas naunang nagawa itong irigasyon na to para sa mga farmers at sa sinasaka nila. Pero dahil sa proyekto ng gobyerno na Farm to Market Road, nagawa itong kalsada. So, ang Farm to Market Road na proyekto ng gobyerno, it paves for prosperity. Lalo na po dito sa municipality ng San Jacinto, we have this one, ang San Juan Snake Road kung tatawagin po nila, which is a Farm to Market Road po. Kung paano po nakakatulong ito sa farmers natin, hanggang sa pagtatanim, sa pagpapatubig, sa pag-aani at sa pagbibilad, dito na po nila ginagawa actually sa road na ito. It's a multi-purpose road. Hindi lang po ito daanan. It is also vital for the farmers as well. Actually, the tourism office as well as LGU San Jacinto, of course, we are looking towards having this one as potential na tourism destination sa municipality. Bilang bike tourism po ang pinupush natin, which I think sa mga coming years ay magagawa naman po natin. Lalo na po pag mga sunset, ang ganda po ng view dito. Once na pailaw na po mga street lights, marami pong tumatambay dito. Pasyalan din po talaga dito. Thrilling ito para sa ating mga riders at bikers, pero doble ingat naman para sa ating mga motorista. Ang daanang ito ay hindi lamang para sa mga naka-ride on wheels, kundi para na rin sa mga gustong mag-jogging sa umaga at mag-sunset viewing sa hapon.